Himas rehas ngunyan sa Iriga City Police Station ang duwang tulak ning illegal na droga. Kan makorner sa ikinasara na bypass operation sa Barangay San Francisco, Iriga City. Alas 3:46 ning hapon kang nakaaging Lunes, Abril 22. Binisto ni Police Captain Bella Vergara Sireno ang tagapagtaram kang Iriga PNP ang duwang sospek na sinda alias Jan asin Charlie na parehong residente kang nasambit na syudad. Na-recover sa duwang sospek ang nagkapirang plastic sachet ning pigtutubudang shabu na may gabat na 28.8 gramo o 340,000 pesos ang market value. Salamat tayo dun sa ating mga kababayan dito sa syudad ng Iriga dahil sila yung nagbibigay ng informasyon sa akin. At sa masigas na pagtatrabaho ng Police Iriga na kumpisit ang drugs na ito, na kung saan malaki ang tulong nito para hindi na maglagaya yung pinagbabawal na gamot sa mga kabataan at sa mga may edad na gumagamit pa rin. So, malaking tulong ito. Pabawasan ito doon sa mga drugs na pwede sana na mai-distribute nila sa tao. Napag-araman man, nakabali ang mga nasambit na persona sa listahan kan PNP bilang street-level individual on illegal drugs. Sasangatan ng kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang duwang sospek. Itigil na natin ito dahil wala po kayong magandang patutunguhan. Masisira lang ang inyong buhay. Hindi lang ang inyong buhay, kundi ang buhay ng inyong pamilya, ng inyong asawa at mga anak. Kasi pag nakulong kayo sa drugs, mag-suffer kayo at yung pamilya nyo. So, sa mga nagbebenta, tumigil na po kayo kasi mayroon tayong program ang gobyerno kung saan pwede kayong mag-surrender para sa intervention program. Naaresto ang mga sospek, huli kang pinagsarong pwersa kang Iriga City Police Station, asin PDEA Regional Office 5. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal